Mapagal ka ba? Inabisan lumwal. Inabisan galo. Problemadong pane. Inakabisa. Diba? Penga ko mo sa sarili mo. Tikdo ka. Tikdo ka pa si Bayo. Pulutan mo rin may anak bag mong piraso. Kaya ka sumuko. Cut! Ito magdrama kayo na eh. Hindi nga aktoray na. Nga aktoray na. Masyado yung mga kapuds. Mapagal na ka. Stress. Walang kata. Lalo mapagalala niya mong gagawang pating hapon eh. Yo, let's go! So, hindi mga kapuds. A little bit of advice. Namanipat mismo ka na ako. Yung weight na ng life, you don't take them seriously. You just work in silent, walk forward, nothing more, nothing less. That's it. Pero, kini kaya palubing ka na akong pisaling product. Hindi mga puds na yan. Nung pagala kayo mga puds, hindi ka magmiminu, magmuritan. Chill ka akin. Tsaka kumangkay. Bagyang brandy, tol. Tama na. Bagya! Ginulis siya. Gumugulas. Ginulis siya, tol. Dana. May pakanta ako yung bagyang brandy ngayon ito, no? For I can know too much. Mali pala. Istamba. Bagyang brandy, tol. Diyan eh, mga kapuds na. Baloy na, mga kapuds na. Masyadong NG. Ay, bol. Negative NGB. Bagyang brandy, tol. And negative G vibes. Ay, bol. Negative G vibes. Kaya masyadong NV, man. Ito yung nanimburin sabihan ng NV. N, negative V, as in victory or mga VBs. Ay, bol. Vibes. Masyadong negative vibes. Kasi mga kapuds na yan, life is too short to be stressed, to be worried about, or to be emotionally, balong draming pangawa ng tao ngayon eh. Kaya masyadong magdrama, boy. Yan bagay, boy. Just live the life at its fullest. Kaya lumuwal. Lumuwal ka, mamasyal. Basta gawin mo yung burim gawin kembe. Pero, nung parang epekte. Apektado ito! Parang epektado ito. Pero, nung parang bolang! Pero nung parang parang mag-work ito na yung mga kapuds. Simple nga mo yan. Pati kung pakibat kaya kayo. Happy niniing Bagyang Brandy. Bagyang Brandy, mga kapuds na. Kung stress ka kembe, problemado, nabala ng pangaw mo. Simple mo yan, bro. Kalo mo bale, bukla yung pasbul. Lukluk ka kaya sofa. O kaya kay luklukan. Kahit no ka rin ka pwede lukluk. Pumunta ka kusina. Kumakang baso. Tsaka ka, bagyang brandy. Manyaman niya. Pero gugulis siya, bro! 7:59 a.m. So, good morning mga kapads. Habang ka naman, ating kumobra ngayon pero vlog is live. Ating share mag-aya kayo. Pwede ang taong they've lost their souls. Soul searching. Currently, ako hindi pa naging soul ko. Balo ka rin niya pero ano yung isip ang positive? Pagdating nga isip negative, sulat kaya I'm gonna write it down and then gonna put it on a box.
ever think? Have you ever think na mga kapuds? Pag sinabing 1 plus 1 is equals to, do you believe in that? 1 plus 1 is equals to? Do you believe na ngayon daw ngayon is Tuesday? Ka ba curious? Kasi ako curious na ako eh. Pag yung brandy, tol. 24 hours later. Good morning. I get it. Good morning. Good morning. Morning. Pag yung brandy, tol. Mga kapuds. So we was out like last night, 3 a.m. in the morning. Just got home like 4 a.m. in the morning, and time check is almost like 10 in the morning. And mom starting his laundry and I speak in English. Ay, ball. And yeah, it's like a beautiful good morning or Friday right now because sun is up and you can look at that. It's so beautiful, right? You can't see it because on the screen though. Yeah, over there is our neighborhoods. It's like a small kind of village right here, and you know what I'm talking about. Morning, and it's like this, a cool, bright sunny side up on the outside. It's time, and it's about to get down. Wala, ni minsan wala na akong gagawin masales eh. Okay. Ano ba? Talagang makainip eh. Talagang dagul kong computer. Wow! Dagul kong computer. Gana-gana. Minsan. Pero talagang more on cooking. Itang mamasa ang information. Tawan ta. More on kung mamasa kang computer. Mag-research kong book. Mag-search kong book. Mantong kung akalibangan yun. Yun ang kasita. Itang yang kaya eh. Yung balong writer yata or talagang makantaya pa man motivation kang life. Alan niya lagyo. Alwayalan kay. Solid yan. Kakaiba yan. Pati nga po magtuto. Nga po mag-practice kung mag-edit video. Pati nga po gigitara mga yun. Alam patugo gitara. Ang gangin na is totoo naman. Siyempre, practice makes perfect. Practice makes perfect, di ba? Oo. Kaya, keep on practicing. One day, akit mo na muna, umuitang perfection na ning pinractice mo. Ay, nice! Okay. Ay, nice! Ikaw ako na itang buri kong tol. Ay, nice! Ikaw ako na itang buri kong solo. Ay, nice! Ikaw ako na itang buri kong riff. Pong lick. Di ba? Nang kanya magkaya feeling ta.
Bagyang brandy, tol. What if pa na, if more pa na may Tagalog kumain? I think kaya mag-subscribe na ako. Imagine that. Nah. Ito ka na akong bonnet. Hagli. What if nung may Tagalog kumain? Ako minap kaya eh. Idol kay Kong. Nakaiba eh. Ibang ko ang vlogs na. Ang ngayon, malagad na akong manalbe vlogs ng Kong. Pero, solid yun. Pigil, tol. Pero, totoo, seryoso. Itambala mo, itang no na, para kayo, yes, yaman yun. Ang tao eh. Ang tao. Huwag mayabang. Mali, pero seryoso pinima ako. Kasi ako, alwaya ko itang guy. Itang taong pag make-down kumanya na, sumuko na ako agad. Migising kong morning, my heart's not beating. Kaya gagalaw yung puso ko na yung mga kapuns na. Literal. Mga 2 seconds or 3 seconds, mag-pump. Talagang pinamduhan kayo. Balumitang kaya. Itang tibing sira. Itang pagalayan tao ada. Kikiling yan. Manta yung ligi ko. Kwento ng tatang ko po yung mga ko. Din ka ng mata ko, maputi na lang. Tula ako, ano eh. Walang kata! Pero grateful ko pa rin may survive ko. Cut! So, ito na yung mga kapuds na. Pututan tayo pa ganyan kasi something happened. Urgent na. So, ito na yung mga kapuds na. Leave a like, comment, and subscribe down below. Basta pindutan niyo itang word na subscribe. You know, busy man, adulting 101 with Puds. So ito mga Puds, see you. Anli? Ulit. Anli? So mga Puds, let's go!